Sige, ganito kasi yung difference sa ICC actually yung hindi siya kagaya nung sa ating domestic proceedings sa Pilipinas kung saan kailangan i-present as witness yung mga biktima. Bagkus syempre may nilalaan po na puwang ang Office of the Prosecutor para po mag-present ng kung sino man po sa mga victim side. Pero ang gusto ko lang pong siguro ipaalala sa lahat dahil po may masiselan po at meron pong heightened security risk hindi talaga masasabi kung sino pong victims families ang ipepresent pagkus pwede ngang tsaka na yon sa trial proper. Basta ang mahalaga ngayon sa confirmation of charges na ipakita na dapat po ituloy sa trial proper. Kaya siguro yun po yung mga detalye na hindi talaga specific sa ngayon dahil sa security risk po.